Iwan na niya, sa libre. Balak-balak na ano nilindun, sabi niya. Oo. Ayun mga kalabarkada, yung mga kasama kong marites. Mga kasama kong marites. Dito na kami mga kalabarkada. Hindi pala kumisa, oh. Ganda ng mga mangga, oh. Wala pang bunga. Oh, na-harvest na. Harvest na yan. Harvest na ba? Ay, nag-harvest na ba? Di ba binigyan ko pa nga kayo ng ilan, no? Hindi ko nag-aruto. Ay, na-harvest na. Na-harvest na to? Ay, kaya pala puro puno na lang, walang bunga. Over na. Yan mga kalabarkada, manggahan. Ay, sandala mo. Oh, bus na. Ha? Bus na? Yun. Yung tutong na lang. Ay, punta tayo doon mamaya. Oo, doon ako sa gilid. Oo, doon sa... Saan? May bahay doon. Anong meron doon, be? Dagat! Ay, dagat na? Tingnan ko si yun. Sandeng. Papasal to. Nilang buhangin dyan, Ling. Ha? Dyan, maganda dyan. Hindi pa ako nakapunta simula nung ano dyan. Diba lang kami? Oh? Ay, ano, punta tayo doon, oh. Ay, sige. Maganda dyan. Yun. May pupuntan daw kami mamaya ng misis doon. Ang peso nito, ang dala-dala mo ito. Mabagal ang lakad nyo, wala nang binubudan, wala na. Ubus na rin yung pagkain, sabi ng Tidna, oh. Wala na raw, oh. Naubos. Ay, kaya mo, maha? Ugyan natin. Wala na Lisa. Bus na. Pero sa lamisawa nakasadya. Kay mata na naman. Binubudan ka mo, binubudan pa yun ng tagali. Yun nga yung inaantay namin, binubudan. Siguro. Pasok na kayo doon. Ganda ng bahay nila. Kaya masarang naaraman na nakakudte. Pati ka po kasi Mikay. Kasaya bike na, naku eh, nakadiwang po. Dito sa... Ayun yung salita nila mga kalabarkada, bulinaw. Oh, wala na palang kantahan. Tapos na. Tapos na nga. Nasaan si Papa? Kainan na lang, wala nang kantahan. Ayun mga kalabarkada. Nasaan ang isang kuryente? Bini ka na, Bini. Tara, punta tayo doon. Bini, punta tayo doon. Papunta ka na? Unday. Isama tayo sa vlog. Kapit tayo. Kanina pa kami kasama gusto naglalakad kami. Baka ma-discover kami ng Yakuza. Ayun, pinakal. Di ba, isa na ma-discover na ako. Tara, tuloy na. Napang kami pa ilang? Kaya pang magpasal kami tine. Ayun mga kalabarkada. Ayun, tapos na tayong kumain. Ate, salamat po. Hindi, pasyal muna kami doon. Yun mga kalabarkada, tapos na tayong nakikain. Yan, busog. Sarap ng unday. Sarap ng unday-unday. Ayun ang mga delicacies namin dito, mga kakanin. Ang ganda ng mga halaman ba, oh. Bali pupunta tayo dun sa may tabing dagat. Kasama natin si Mrs. Maganda doon. I-date daw ako ni Mrs. eh. Tabing dagat kasi dyan mga kalabarkada. Pasingit sa vlog mo. Yan si Milay. Wala aso dyan, Lai? Kambing daw ba? Kambing. Kamping lang, pwede ka mamulot. Mortal enemy pala ni Mrs. sa mga kambing mga kalabarkada. Gabi-gabi kinakain yung halaman niya. Ayan, ganda biyo. Tingnan mo. Ang ganda ng sunset ganda nga. dyan. Ang hangin dyan kapag ano pa, lubog ng araw. Nasubukan namin, siyempre dito kami nagtatambay, di ba? White, may white. Hello ka naman. Sa YouTube to, YouTube. Ano mo yan? Sa mga YouTube? Ngayon, vlog. Ito, pupuntaan natin to mga kalabarkada. Oh. Medyo mainit. Ang ganda oh. Ay, dati akyat tayo dyan, libot tayo pag ganun. Ikot kami pag ganun. Saan?
naglalakad ka pag ano kasi mahaba yan. Ban, dumarating. Kamo sa ano mo sa vlog mo. Yan yung... Ito yung owner po dito. Ayan na si Kuya. Yun. Magkaanak si James ba? Mag-anak. Mag-anak na rin yun ba? Dito okay kayo dito paikot pag maglakad. Ang ganda. Tignan niyo. Ayan mga kalabarkada. Ang ganda na. Isdaan. Palaisdaan pala to. Oh, pag ikot mo pa gano'n, ang ganda. Dito na, ano, pag ganun. Ayaw, pwede rin pag ganun. Mamaya, pwede nga tayo pag ganun doon. May daanan din ba? Oo, meron. Oo, meron. Yan. So yun mga kalabarkada. Pinahukay to. Palaisdaan. Pareho lang yan si Edna. Ayoko dyan. Malalim Yan. yan. Malalim yan? Ante, magmaan ang Makapal din ang daan dyan. Hanggang dun yan sa dulo, tapos ikot pa ganun kami, oh. Grabe, no? Ganda. Grabe yung ni... Galing pang Manila yung bakto dito. Oh, ganda. Dali pinahukay nila ito mga kalabarkada pag-alagaan ng isda. Yeah. John Milay, may turor na kadson. Singit-singit kadson. Nangararom ken. Ayaw mo kainin siya ng mga tilapia dyan sa bangon. Araro mo lang tinutuwan nila kaya kapit. Oh, araramin ba? Tinabak nila yan. Malalim yan. Languin yan yung kulong. So yun. Araram means malalim. Huwag ka rin dyan sa ano, bamayan, dumausdos ka dyan, oh. Kainin ka rin dyan ng tilapia. Bis na video be. Nalaglag ako mga kalabarkada. Malalim yan, grabe, no? Lalim yan be. Oh, malalim yan, oh. Dito na lang, tignan mo na lang. Kami, oh, gandun sa dulo yan. Hindi ko tayo pa gano'n. Ang bigla kang nadala. Titignan natin dun sa bandaron mga kalabarkada yung mga fish pen. Alagaan ng pag-alagaan ng bangus. Oh, hanggang pag ganyan kami nila, hanggang doon sa dulo kami, pag gano'n. Sila ikay. Saan? Saan ba tayo dito? May dam dito? Hindi, sarado yan. Ay, sarado daw yan? Sarado. Ano? Tres laging daw dyan. Ganda ng kuno. Lalo na pag nakarating ka doon, oh, sa gitna. Kwan daw be. Tatlo daw yung inalagaan dito. Oh, meron pa doon. Lapu-lapu, hipon sa kabangus. Ay, ganon? Oh, magtulog ka. Baka dumulak tayo dalawa. Udi. Langoy isan. Kumulang na ko'y lumangoy kat ka eh. Ayan. Oh, inalagaan nila dito, lapu-lapu. Tandaan ka dyan, ha? Bangus, saka hipon. Yung hipon daw na malalaki. Ano kaya kung dito tayo mag-fishing mga kalabarkada? At least may laman na to. Sigurado hindi na tayo masisiro dito. Talaga kasi marami yan. Oo. Sigurado na may huli dyan. Ano yan? O yun, naghahanap pa tayo ng spot natin dito. Para magamit natin yung fishing rod natin mga kalabarkada. Ba yan? Silyo talaga ano. Alawin mo na yan. Ito, mga bakawan na. Kanina nga, kami nagtanggal dyan. Kanina gilingi namin. Sarado naman yata yan, Milay, oh. Dyan! Maniwala kayo sa kinuktakan nyo lang yan. Maluluktakin ko kayo. Dito yan, mga yan. Huwag kayo lagi dito. Uy, Milay. Malalim yan. Sige, dito sana ako. Sige, dito kaya. Alam mo kahit malaman. Yung mga kalabarkada. Lakas-lakas na yung hangin. Hindi ka uminak ako? Hindi, ito lang kami. Oh, ito lang kami. Hindi kami makumakuti ah. Kalo na si Mikay ka. Oh. Nagkanda ka mga tao. Alam mo yung Ay! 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 Ay ano? Wow! Tayo. Ah, din kayo, Kwan? Oy, may dagat. May dagat. Lulusog kayo dyan. Dito pa baba kami. Ay, nakapunta rin sa dagat sa wakas. Nakapunta rin. Yun mga kalabarkada. Yan, nakadagat na tayo. Laptop ang kaharap. Medyo buti pa dito, ano, kumbaga, makalangon ka pa dyan. Yan talaga, ay natakot kaya agad na. Oo, maano dito eh. Mababaw dito eh. Pero alisin na natin yung ano tayo, hindi tayo makahinga. Yan o. Yeah, piling umakyat dito. Oo nga.
Pwede na dito dyan. Yan gusto sa taas. Ayun mga kalabarkada. Ayun, fish cage ba? Oh, Ha? fish cage. Oh, ang daming fish kids nga. Ito yata yung ganda maglaro dito mga yun. Oo ah. Yung may sandcastle. Saan tayo ata dito? Dito? Huwag namin dyan. Dadaos-daos. Hindi naman tayo na doon. Ay, karo. Wala. Hoy, pakanda ka. Budi na lang, mag-anak ko. Mag-anak ko. Hawakan mo siya. Kaya yan. Babak ulit, babak ulit. Hindi na ako bigla. Babak ulit to. Laglag yung chinelas. Ang dumi mo na oh. Be, makita mo yung view, ang ganda. Kaya nga eh. Yan oh. Oh. Be. Oh, ang ganda nga oh. Ganda ng kulay ah. Parang totoo. Totoo naman talaga yan. Ang daming mga makikita nyo dyan mga kalabarkada, yung mga fish pin. Fish cage. Ah, fish kids pala yan. Mga paalagaan ng bangus, tilapia. Ang tilapia, bangus lang yan. Ay, bangus lang to? Ay, gano'n? Yung fish cage, be, bangus lang. Madali na makiselfie tayo doon. Ay, makigroupie tayo. Tara, makigroupie. Dito ako. Ang layo mo naman natin, Edna. Ano kayo eh? Taas mo pa. Yan, para kita lahat. Lapil. Oh, dito. Ah, to. Ano pala talaga tayo? Yan. Sayo kayo, naka-video to. Yan. Yeah. Yung mga kalabarkada. Medyo malakas lang yung hangin. Lalo na pagpadilim na, no? Kung nga tayo nasabi ko kanina. Bakit matalim yan? Tara na rin yan, no? Tara na nga rin. Ang ganda ng tubig, mami. Ang linaw, oh! Ayun yung ano, Bio, baklad. Oh, yan, baklad. Anong baklad? Oh, hindi ko pa kasi naligawan yung tito ko. Para may vlog natin yung pag-harvest ng baklad dito. Nagpa-vlog na rin sa antin na. Nakabid! Ayun na. Daming ano, oh! Ang dami parang fish cage na dyan, ano? Grabe, patong-patong. Pag nakapunta ka dyan, sabi ko sa'yo tabi-tabi. Oo? Sa gitna. Dati kat ano yan, hiwa-hiwalay. Try mong pumunta. Para kayo Ay, ang sarap mag-picnic dyan. Sabi ko sa'yo. wala namang pupuntahan. Mga kalabarkada na hukay ng pakpok. Ano? Ay, gumay mo nga. Uy, perlas to. Ha? Diba mayroon ako ah? Ay, parang pililas yan. Kirlas? Ano lang siya, shell lang. Pwede kayang kumuha kahit isa? Anin mo? Ha? Anin mo? Design. Design niya, maganda pang display sa bahay. I-design sa bahay, display sa bahay. Baka magalit sila. Hindi. Nag-uwi. Pwede. Yan. Linisan lang. Ang dami nag-uwi ng ganyan dito. Yung maliit lang, be. Ayan o. Ipatong mo dun sa ano. O kaya nga. Ayun, dapat yung buo. Mami, ang dami dito pang ano sa halaman, mama. Ito yung pinag-anuhan ng ano, ng perlas? Oo. Oh, Ay, ito? Ito, maliit, be. Saan na ano yan, ante? Saan na pwedeng ipagawa yung gano'n? Yung perlas? sa ano, si Ate Melda, ang daming kumain nakuha niya sa, binili niya nung kinagatong. Oo. Di ba yung mga badong ba, yung ganito? Mm-mm. Na, ano, yung iba na iluto, yung iba, hindi pero lumalaki talaga. Ha? Si Ate, yung mga Sabagay, ano to, alam mo ba, linisan mo lang tapos lagyan mo ng konting pampahintab. Ano naman ang kunin mo para may part? Alam mo yung maliit, be, ito. Linisan lang tapos paglagyan ng barya. Oo. Yung santar? Maganda sana to. Sa, may isang ano, kasi hindi naman. Sa bakit pag minalas Patay bata. Ito. May laman yata. ito maganda yung Piliin mo na lang yung konbe, yung hindi masyadong malaki. Ito
parang bato ito na ano, parang kakaiba siya. Ay, naman na. Mas siya lang yan. Eh, tingnan mo nga yun, Bi, oh. Ayun, ayun, ayun. Ito? Hindi, yan yung maliit. Ito, maliit ito yan. Parang mas maganda yan. Maliit. Bato pala. Alin ba, Ben? Kunin natin. Ha? Alin ang kukunin natin? Ito yung mga kung lang magandang klase. Ito ang maganda doon. Oh, yan. Oo siya. Ayan mga kalabrikada, kinuha natin to. Oh, taklobo. Yung shells. May laman no. Ano yung nag-jut-jut? Saan? Diyan. Ito yung balsa mga kalabrikada. Ganito yung balsa na sinasabi ko. Ito yung balsa. Yun o, may tahong pa oh. Galing na sila dito. Yan, kawayan na ganyan no. Yan yung balsa. Dito na lang tayo. Ganito yung hinahanap natin. Ito, akit kayo dito. Tapos pag ganun na rin. Ganito yung mga sasakyan dito sa dagat dito sa amin. Yan balsang tawag. Ang dami na. Yan. Yan o, mahaba yan. Pwede naman dyan. Yan. Pinagdugtong na kawayan. Ba't kaya nilagyan? Ito naman dito. Ba't kaya nilagyan ng ganyan? Para pumasok yung tubig. Para pumasok ng tubig ko. Para lumalim. Ayun, lapo-lapo to. Yan mga kalabrikada. Yan yung parang kubungan, ay lapo-lapo yan. Yan, yung nasa loob. Ayun o. Yung nasa loob yan mga kalabrikada, lapo-lapo. Yan. Grabe yung may tahong oh. Ang daming talaba oh. Pag may pera ka, pag may pera, nakakagawa ka ng ganyan, sigurado. Sulit na yon. Mag-alaka ka na ng mga lapo-lapo sa ganyan. Pwede yung pang negosyo. Dating boarding house namin doon sa Batangas. Nakapagod ng piston yung isang pagod sa ganda. Yan yung lugar namin dito. Yung bangkabi, oh. Kaya nga yung bangka oh. Yan yung mga balsa mga kalabrikada. Ito maganda itong ano. Daisy, huwag kang ano dyan. Ay, nakita kong bunso dito. Ayun te, pang bonsai yan. Ipil dyan. Hangis. Ganda yan, pang bonsai. Kasama yung ano ba? Ayan pa. Ay, meron ka na rin. Pwede mag-business. Tingnan mo ba? Tingnan mo yung kanya. Napakayo. 4M. Ay, pinibenta na nila yan? Oo, 4M daw. 200 kinabili ngayon 4M. 4M yan. 4M? 4M? Matandang, mayaman, madaling mamatay? Hanap ka para mabili mo yon. Yun ang hinahanap ko. Hanapan mo nga ako niya puso sa Japan. Ito naman yung mga kalabrikada. Bali, tinutuyo nila to kasi dito sila kumukuha ng ginagawa, niluluto na para sa asin. Yung alin? Yung ganito. Hindi doon yun din sa kabila. Sama ka kay Itchad. Nagkakayod sila ng asin. Ngayon? Oh, pwede rin. Ayun mga kalabrikada. Bali, makikiusap tayo kay Chad. Sasama tayo sa kanya. Ipapakita ko sa inyo yung paano sila magkayod ng para sa asin. Titignan natin kung paano sila magluto ng asin. Hindi niluluto, kinakayod. Walang nagluluto ng asin. Ay, kinakayod lang? Asinan. Sa asinan, kanina bumaba siya. Ganda ng bahay oh. Itchad. Oo nga, sama ka kay Itchad pag ano. Yeah. Pag nakita mo nakasombrero yun, halit yun. Punta sa baba, yung sombrero niya, ano. Sarap sanang sarap sanang sumungkit oh. Daming bunga ng buko. Di gusto ko buko. Makit ka. Minom ka na nga doon kanina ng buko juice. Oo, yun na sa 1 street. Oh. Yan. Ako ba yung background?
Tingnan mo yung ano dito, ang pino. Ano to? Buhangin talaga to ng ano? Hindi, dolomite sand to be. Dolomite sand. Malalaki naman yung ano Ay, no? malalaki ba yan? Ganda oh. Parang ganun sa patar yun, be. Yung buhangin nun. Dolomite. Kabalik na tayo mga kalabarkada. Ang boga. Si Darling. Ay, yung rabbit nila, be. Yung rabbit. Ayaw nga pala. Ito na lang siya? Wala siya. May rabbit din sila mga kalabarkada. Ano? Ah, rabbit. Mapulpet. Kaya lang kaliwa ko yung yung ano pala, yung hamster. Kaya tapak-tapakan. Hindi daw pala bakit nangalakan mo. Ay, gutom na to. Gutom na. Bakit na nakarete ka? Ba't may take out tayo? Kay nanay siguro. Ano na nanay? Kay Ernie namin sa atin. Bintag, bigyan ulit doon kila nanay. Mata mo yun? Nakikain na tayo, may take out pa tayo. Yun yung sinasabi nilang sa handaan is take out is life. Halika na. Tayo na. Ito, marami kang i-deliver. Tay! Saan yan? Doon sa mga ano? Buhangin? Ito. Oh, nakuha natin mga kalabarkada taklobo. Meron kayong ganyan nung Ano? saan na napunta yun? Andun po sa halaman. May bag siya. Ganda naman ng bag niya. Nagaw lang na eh. Hinagaw ba niya? Yung nang ikain na may take out pa. Yun. Ganun talaga. Oh. Uwi muna tayo mga kalabarkada. Tapos na tayong nakikain. Yan. Hay ka naman, no? Ito yung bahay ng kabats ko mga kalabarkada. Kabats ko nung high school. No? Mayaman na, may kutsi na oh. Ikaw na lang wala. Mayaman na yung kabats ko, may kutsi na. Sana si kabats, sana si bats? Ay. Ito yung kutsi niya. Namatay yung, may ganito ako nun, Bio, namatay. Saan? Yung gano'n, yung puti. Ay, yung puti, mga halaman. Oh, namatay. Ganda nitong rose, oh. Nasaan na mo na yan? Nilagay ko ng anti sa harapan. Tingnan natin dito. Sabi ko, Wala yung sabi nilang malas daw. Yung babae yung lalaki ay, daw. yung raw. Pag ano. Hindi malas. Hello, baby! Ay, kasabot mo dati. Hello, baby! Ay, kasabot mo dati. Suplada siya oh. Wala ka nga sa mood. Wala siya sa mood. Ang kalabarkada yun, may nagpatayo dito ng rest house na. Dalaga pa. Si Abet. Yan. Ang bahay na rest house. Ganda. O, diba? So, shout out naman sa mga binata dyan. Makapagpatayo kaya kayo ng bahay para sa mga magiging asawa nyo. Oo naman. Joaquin! Uy, gugun yun. Joaquin! Andito ka lang pala, Joaquin. Shout out pala kay Joaquin. Yung kakasama ko dyan sa apartment namin dyan sa Japan. Ito na yung bahay namin mga kalabarkada. Patabi lang namin yung simbahan. Yan. Hello, baby! Anong bahay namin ah. So bukas siguro i-future ko tong bahay namin mga kalabarkada. Bukas ituturo ko kayo sa bahay namin ni Mrs. Yun.
Tapos papakita ko sa inyong lahat yung mga halaman ni Mrs. Op. Pasilip lang muna. So, yun mga kalabarkada, nandito na tayo sa bahay. Dito ko natatapusin tong video kong to. Sana nagustuhan nyo tong video na to at shoutout sa inyong lahat. Kadali. Hanggang dito na lang. Kadali. Ingat. God bless at lagi nating tatandaan. God is good all the time mga kalabarkada. See you on our next vlog. Bye bye.